Hi guys, I'm SHAZNY and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, welcome to our YouTube tutorial series. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa at mag-upload ng mga short videos or kagaya nito sa YouTube channel mo. Look at my hairstyle. So itong hairstyle karon inspired sa Squid Game. So ako tong tiga na. So, kung nagsuscroll kayo sa YouTube app mo guys, or naghahanap kayo ng mga videos na papanoorin nyo, kung napapansin nyo may ganito na feature guys, or ganyan, yan ang tinatawag na shorts. Dili short ka ng pantalon guys, shorts nga, short videos. So, ang shorts guys, is the short videos na pwede mong i-upload sa YouTube channel mo. But it's only up to 60 seconds lang siya guys. Pag lumapas siya ng 1 minute, so hindi na yan shorts guys. At pag nag-a-upload ka ng mga videos guys, like 60 seconds below, didiretsong ilalagay ni YouTube yung videos mo sa mga short videos. At kapag gusto mo mag-a-upload ng mga short videos, dapat lagyan nyo sa description na may hashtag shorts. At kung excited ka na sa video na to, please like this video and subscribe to my YouTube channel for more updates and for more upcoming videos. No further ado, let's start! Hi guys, nandito na tayo sa ating home screen. Tapos pupunta tayo sa YouTube app. By the way guys, dapat naka-update yung YouTube app mo para maka-upload tayo ng mga short videos sa YouTube. So, una natin gagawin is i-click natin yung plus sign. The next natin gagawin guys is i-click natin yung create a short or beta. So dyan mag-upload ng mga shorts videos guys. Tapos dadalhin tayo sa camera ng YouTube at i-click natin yung image sa baba. So ngayon dadalhin tayo sa gallery natin. Tapos pipili tayo ng video na i-upload natin. So ngayon ito ang napili ko. Tapos i-click lang natin yung next sa taas. By the way guys, ang short beta sa YouTube is parang TikTok lang siya guys. May editan tayo ng mga sounds. Pwede ka mag-import or export ng mga sounds. Tapos pwede din i-edit yung video mo or i-add yung text or maglagay ng timeline which is yung text kung saan nalagay. Tapos pwede din siyang lagyan ng filters. So, yan yung filter na gusto ko. Tapos, done. So, ngayon, okay na ako sa video na to. So, wala na akong i-edit. So, sunod guys, i-click natin yung next. Tapos, dadalhin ka dito sa feature na to kung saan maglalagay ka ng mga title or i-fill up nyo yung mga details sa video mo. So, yung i-upload ko na video guys is all about Catriona Grace. So, maglalagay tayo ng title sa pangalan niya. So, importante talaga tong title guys kasi yung title nyo ang tutulong sa YouTube channel mo para maraming mga YouTuber or maraming manonood sa yung videos. Pagkatapos mo sa title, punta ka sa public which is sa baba. Make sure na naka-public yung video na to. At back lang tayo. Tapos, select audience. So, no, it's not for kids. Kung matapos mo ma-fill upan lahat yung mga details, so click natin yung upload sa taas para makita mo yung video na ina-upload mo. So, punta tayo sa your videos. At wait lang tayo. So, ayan guys, na-upload na yung video natin. So, ito yung video na in-upload natin kanina. Kung napapansin nyo guys, may red sa baba ng video. So, yan yung symbol na kabilang siya sa shorts. At tignan natin sa ating channel kung nandun na ba siya sa ating channel. At yan guys, ito yung video na in-upload natin kanina. So, kabilang na siya sa shorts or beta. At share ko lang guys ha. Nagagandahan talaga ako dito sa shorts or beta sa YouTube guys kasi nakakatulong ito sa YouTube channel ko na mag-grow yung subscribers ko. At advice ko lang guys, kung mag-upload kayo ng video, dapat worth it yun siya.
That's all for today. I hope you like this video. At kung may natutunan man kayo guys, please comment down below para malaman ko. And also, thank you for watching and subscribing to my YouTube channel guys. 400 subscribers na tayo! If you like this video, please like at i-share nyo na rin sa mga bobo nyong friends na gustong malaman kung paano mag-download at mag-upload ng mga short videos sa YouTube channel. And subscribe to my YouTube channel for more updates and for more upcoming tutorial videos. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye-bye!